guys. So ito yung Mercedes 172 Mercedes. Ang ginagawa lang natin for 2 hours test drive. Bagong kabit lang ito ng test drive natin dahil bagong kabit lang kahapon ng nilagyan natin ng electric power steering. So yun, ang pala nito, sira pala nito, it came in by 2 truck. Tapos nung diagnose natin, from fuses to relay, wirings and everything, wala akong nakita so far. Everything good, maliban doon sa motor ng kanyang power steering motor. So yun ang nakikita kong sira. So sabi ko busted yung motor, napalitan. So dumating ang power steering rack galing Germany 3 days. Kinabit natin kahapon, ngayon in-drive natin. 2 hours ito driving para ma-determine natin na pulido talaga yung gawa natin. Saka sabi ko sa doon sa post doon, talagang steering, power steering rack ang sira, power steering motor, electric power steering motor sira. So bagong model ito guys, 172 Mercedes. Nakakapagod din pala mag-drive 2 hours. Magto 2 hours na tayo nagda-drive. Pagod. Test drive ito. So ang motor kasi guys, may mga copper brass na tinatawag. Pagka sobrang corroded na in the long period of time, hindi na ito gagana. Mag overheat na ito, tapos mag overheat yung copper brass, hindi gagana. Tapos pagka mag cool down, pagka malamig na naman, gagana uli. So yun ang diagnose natin ito. So sabi ko palitan ng steering rack. So hindi tayo nagkamali, nalitan natin. Thank you Lord na God's strength and glory. God's strength and glory. Ayos yung gawa natin. Nagkakahalaga lang naman ito ng electric power steering rack. Nagkakahalaga lang siya ng 4,500 euro mga kaibigan. Euro 4,500 euro. So, parang equivalent na rin ng isang sasakyan yan. So since bago ang sasakyan, talagang manghihinayang ka na scrap dive ka talaga. Hindi mo kayang i-let go yung mga bagong sasakyan. So hindi mo kayang i-let go, dive ka talaga, gagastos ka talaga. Pero yung mga luma na sasakyan, kaya mong i-let go dahil siyempre luma na yun. So ito bago, talagang dive talaga. 4,500 mga kaibigan, mga kapatid. So from galing tayo ng
Dondrom, going doon sa pinaka dead end ng Wicklow Mountains na M50, yung runabout ng Guri, tapos pabalik tayo sa base ngayon. Imagine, Dondrom, Guri, ayan sa Wicklow na yan, Wicklow Mountains banda. Test drive lang. So time check, 10:35. Malis tayo ng 9 doon, so mag 2 hours na tayo. Drive, road test lang, drive test lang, road test. Dahil nga bagong kabit ito ng bago natin kinabitan ng electric power steering rack. Beforehand, pagkatapos natin ginawa yung kabit ng steering rack, siyempre tracking natin, tapos ng tracking natin, tapos ayos na. Kahit bitawan mo yung manibela ng seconds, hindi siya gagalaw, hindi siya papaling ng either kaliwa or kanan. Yun ang palatandaan na maganda yung tracking. Steady lang siya. Ang pagdetermina guys sa whether or not kailangan ng tracking ang iyong sasakyan, halimbawa pagka nagda-drive kayo sa highway, street highway, bitawan ninyo yung manubila, yung steering, bitawan ninyo ng mga seconds. Pag hindi nag-steady yung manubila within seconds, ibig sabihin kailangan na ng tracking or kaya 4-wheel alignment. Pag binitawan nyo yung steering, papaling siya sa either kaliwa o kanan, yan ang good indication na kailangan ng tracking yung sasakyan. Ang isa din na palatandaan na kailangan ng tracking yung sasakyan is makikita nyo sa gulong, kain ng gulong. Pagka hindi pantay ang kain ng gulong, either inside or outside or inner or outer wear or inner wear, kailangan ng tracking yung sasakyan. Pagka pagka sobrahan mo din ng pressure ng paglagay ng hangin ng gulong nyo, masobrahan ninyo, hindi rin pantay ang kain. Ang kain yan is sa gitna. Ngayon pag hindi naman tama yung pagkarga ng hangin nyo or medyo kulang ng hangin, hindi rin pantay ang kain. Either both sides, inner and outer, ang kain. Yung gitna hindi na balance. Either inner or outer lang yung kain. So ibig sabihin yan is kulang yung karga ng hangin. Low inflated. Over inflated is ang gitna yung kain.
pinag-usapan natin. Wala tayong, so yun guys, bagong electric power steering rack ito ginamit natin. So nag-test drive, so far so good. 2 hours na tayo nagda-drive sa test drive natin. Maganda. So thank you guys. This is Mercedes 171 model test drive or road test, newly installed electric power steering rack from Germany. 4,500. God bless. Thank you guys. Bye bye.